Tita Ching Kitchen. Magluluto po tayo ngayon ng sinigang na salmon trimmings. Yeah, so kung nakita nyo the other day in my video, nililinis ko po yung aking malaking salmon. So may mga trimmings po. So hindi ko po yun itinapon. Gagawin ko po ngayon na sinigang. Wala po tayong aaksayahin. Di po ba? Ayan. So gagawin natin ngayon na salmon trimmings sinigang. Ayun. So ito na guys, na-prepare ko na ang ating mga ingredients para sa ating salmon trimmings sinigang. Ayan yung salmon, mga trimmings lang yan guys na ayaw kong itapon dahil pwede pa. Pwede pa namang isigang. Ayan, mayroon ako dun fish cube, sili. Lalagay tayo ng tanglad. Yan, kasi masarap ang lasa niyan. Maglalagay din ako ng mushroom. Dahil yan ang mga nakita ko sa aking fridge. Onions, at saka of course yung tomatoes. At saka ating favoriting spinach. Yung patis, nagtatago siya doon. O yan. Patis ang ating ilalagay ngayon. Of course, yung ating sinigang mix. Okay, yan. Napakasimple lang ngayon guys ang ating sinigang. Pero all-time favorite talaga natin, ang mga Pinoy. So, masarap ang sabaw nito. So, kaya yan, takam na naman ako. So, yan, lutuin na natin guys. Yan. Kumukulo na ang ating lutuan, ating pot, kasi kanina ko pa isinalang. Ayan. Naririnig nyo, tinatawag na niya ako. Kumukulo na. So, ayan. Ilalagay ko muna guys ang ito, lulutuin ko muna sila. Tsaka yung aking tanglad, lemongrass, and yung kamatis. Okay, so hayaan ko muna na kumulo guys. Kasi madali lang naman lutuin yung salmon, tsaka yung mga iba pa doon, kaya iwan ko muna na kukulo. Ilagay ko na rin itong fish
fish cube para masama na siyang magsama-sama na lahat muna. Para pag inilagay na natin yung fish, yung ating sabaw ay may lasa. So, ayan. That's what I want to achieve. Yung sabaw is mapula-pula. Ayan. So, ang gagawin ko next guys is titamplahan ko na yung sabaw bago ko ilagay yung mga the rest of the ingredients kasi madali lang naman maluto ang mga ingredients natin. Yan. So, ilagay ko na yung patis. At ilagay ko na rin ang aking sili. Ayan. Kulong-kulo siya. Dadagdagan ko ng konting salt. Yan. Okay, so ilalagay na natin yung ating pang-asim. Okay lang na ilagay na natin yung pang-asim, guys. Kasi kung nauobserbahan nyo from my previous pagluluto ng sinigang, hinuhuli ko yung pang-asim only because may mga sitaw ako na inilalagay last time. Kasi yung sitaw titigas pag inilagay mo yung pang-asim muna. So, since wala naman akong sitaw na halo ngayon, ilalagay ko na para natimplahan na bago ilagay yung aking spinach, yung aking mushroom at yung fish. Yan. Lagyan na natin itong lahat, itong small pouch of sinigang mix. Yung sabaw ang sarap tingnan yung sabaw, diba? Kasi ganun po ang ginagawa ko. Iniluluto ko muna yung kamatis para talagang maganda yung sabaw kalalabasan. Wow, that's nice. Nice. Yung tamang-tama na yung lasa. So ilagay ko na yung aking mushroom. Ilagay ko na rin yung aking fish. Ayan, yung ating trimmings. Ayan, sabay na silang maluto. Ayan. And so, pakuluan lang. Hayaan lang muna natin kumulo, guys. And then, last ay lalagay natin is yung ating spinach. Kasi madali lang yan, lutuin yung spinach ko. Ayan. Diyan muna. Pakuluan natin. Kulo na, guys. So, tignan natin. Ayan. Wow. So, ilagay na natin, guys, yung ating mga spinach. And that's it. Luto na. After. Yan. Mukhang napakadami ang spinach. Pero, tulad nga sinabi ko, pagka lanta na, okay lang yan. Tamang-tama na lang. Yan. Masarap po ang spinach. Masustansya. Ayan. So, ayan. So, iyan na, guys. Luto na ang ating salmon trimmings sinigang. Ayan, luto na po.